Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, gainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good
Magandang umaga po, Ma'am Ambi Bungalbal, Ma'am Helen Peña Torno, Sir Mori Kulipat. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Nuebes, Thursday na po. Petsa 14 kita ngunyan kang bulan na Mayo taon 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Or-erestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 14. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan, dakol po an may mga pistahan. O ni puan sa kuyang tugon, pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, ta pasma abuton nindo, sigurado libak ang aabuton man sana nindo. Malang supog! Malang supog, dahil ka man imbitado, man ka. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan sadiri ta, kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sa napuan nakakaramkan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya kunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibon. Tangani pugday kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Igwang ng harana, Lord, boses, patawad. Sarabay po kita. sa pagtutugming pa. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Ang nabilibo ko. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ansay do pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ganyan pong aldaw kita ni Nuebes. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot ninwa ugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, nan gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kinit.
And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing arog kaini. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Nem! Sa Oy! say Maray na aga na po. bo Kumusta tabi? nabangan. Webes na po kita ngunyan, pet sa 14. Sea Dakol ngunyan an may mga piyestahan na di. na Bisperas. broadcaster na may Bisperas na po ngunyan. ibilidad, Bisperas po dyan sa Barangay Labnig kang Malinaw. para sa Dyan sa Barangay Marirok, dyan sa Tabaco. Basta sa may mga patron na San Isidro, pag-asa, San Isidro Labrador. tindigan, malasakit Piyesta sa aga, sa Bisperas gunyan. Kamusta po? tagapaglingkod. Oy, makaskason po ang panahon na di. Mr. O sa agak nasa kabangaan na naman kita kag Mayo. Pag-asa, Kamusta tabi? sa radyo Ma'am Raquel, good morning. may tinutugunan Adi, anan mga paitang niya? na kanyan. Malang ribok ngayon sa Senado. Pabayaan ta na yan. Bala naman sinda mo na dyan. Malanginit man ang panahon. Tulong sa Nga to pagod taman so sa tuya man. siya ang Ano man makwata pag magpapara. Sabay-sabay man kita dyan. Bala man sinda. sayaw ng pag-asa.
Kumusta na tabi ang Tabaco City Police Station? Matatawan po ni na bagong patrol car. Ali po yan sa Kampa Krame. Tagapaglingkod sa Yan sa PNP. Miss Yan so magayon na Pudkedi, magayon na lakaw ni Mayor Ray. Kang Lunes, pasiring naman sa Kamkrami, yan sumagayon na bareta. Sayaw ng pag-asa Sarong brand yung patrol car, tapos may duwa pang motorcycle. sa akin. Ay tataw dyan sa Tabaco PNP. Very good. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Kumusta tabi, Mama Jocelyn Antipuesto, good morning. Pulbotana. Sa inan kita makibidong. Sa Sa inan kita makibidong. sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kap. Sa inya kita makibidong. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Kumusta tabi sa mga tarandanan dyan sa Indong Barangay? Tana, Karapos na. boses ng pag-asa. Tapos na. Manimoksaya. Ang Di gwa ki mga surusagala. May mga rayna-rayna. chak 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 chak. Sige po, alas 7:17 po ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tanatabi muna ang magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Kung tatabi mo ng linya, kang pag-asa, nganing kumusta unta, tagari marayta, natunaw na si Kaloy. Sige, nasa linya ng pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Update sa low pressure area na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 685 kilometers silangan po ng Virac, Catanduanes. At sa kasalukuyan, unlikely pa rin o mababa ang syansang mabuo ito bilang isang bagyo ulit. Ito po yung dating si bagyong Kaloy na ngayon ay LPA na lamang. Sa kasalukuyan, wala rin po itong epekto sa anong bahagi na ating kalupaan. Makikita nga po natin may kalayuan yan sa landmass natin. Although nasa loob siya ng PAR, wala po siyang direktang epekto sa atin in terms of mga pagulan or kahit sa hangin. Sa ngayon ay localized thunderstorms po ang pwedeng magdulot ng mga panandali ang pagbuhos ng ulan sa ilang bahagi ng bansa. But apart from that, wala pong weather system na pwede pong magdulot ng mga sustained o widespread na pag-ulan. So, maaliwalas ang papawirin sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, and then posible pa rin ang mga localized thunderstorms, especially po sa Mindanao. At sa kasalukuyan nga, ibahagi maulap hanggang sa maulap ang papawari na inaasahan sa maghapon. At dahil dyan, mainit at maalisahang panahon pa rin ang pwede pong maranasan ng ating mga kababayan sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Bahagi maulap hanggang sa maulap ang papawirin sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, at asahan natin ang mainit at maalinsang panahon. Mababa yung tsansa ng malawakang pag-ulan, although may mga tsansa po ng mga localized thunderstorms o yung mga panandali ang pagbuhos ng ulan, especially sa hapon at gabi. Sa Kamaynilaan, 35 degrees Celsius ang inaasahang magiging maximum temperature, 26 sa Baguio, 32 sa Lawag City, 38 naman sa Tugigaraw, 34 sa Legazpi at 33 sa Tagaytay City. Sa Visayas at Mindanao ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin. Kung may mga pag-ulan man ho ay mga panandali ang pagbuhos due to localized thunderstorms. At sa pagtayo ng ating temperatura, sa Cebu ay 33 ang pwedeng umabot na maximum temperature doon sa maghapong ito, habang sa Iloilo ay 33 din, 34 sa Tacloban City, gayon din sa Puerto Princesa City at Calayan Islands, 35 degrees Celsius naman sa Zamboanga at 34 degrees Celsius sa Davao City. Kahapon nga po May 13 ay nakapagtala po tayo ng 43 degrees Celsius na heat index o yung apparent temperature, at nasa danger level ho yan. Samantala, ang pinakamataas na naitala kahapon na heat index ay sa Butuan City at Hinatuan, Surigao del Sur, kung saan ay nakapagtala po ng 47 degrees Celsius na maximum heat index.
At sa araw na ito, inaasahan natin pa rin ng 43 degrees Celsius na heat index dito sa Kamaynilaan, habang 47 degrees Celsius din ang pwede ring maging maximum o pinakamataas na heat index sa buong bansa dito sa Butuan City at sa Hinatuan, Surigao del Sur. So ibig sabihin, nasa danger level po, at maraming lugar sa ating bansa ang pwede po makaranas ng nasa danger level na heat index. Kaya patuloy nating abiso at paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat po hanggat maaari po ay umiwas muna sa direct exposure sa katanghalian at early afternoon, at uminom ho ng wastong bilang ng tubig sa araw-araw upang maiwasan po natin ang dehydration at mga epekto ng mainit na panahon tulad na lamang ho ng heat cramps, heat stress, or even heat stroke. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon sa buong kapuluan. Ang sunrise natin for today is 5:29 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:16 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, Salamat tabi pag-asa. O yan po tabi mga tugang mga kabayan ng magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Malanginit. Tabi Mamlin San Juan. Malanginit. So LPA na nasa loob kang Philippine Area of Responsibility, wala man kiipikto. Sabi nga ni kagbarkada ko, sana ngayon magtagauran man lamang pagkabanggi. Dahil malanginit. Si pagpaingat po kita kang pag-asa ha. Mainito ng panahon. Kay puhanta permisa na databi maginom kidakul na tubig. Tayo man ki mga importanteng lalakawon, importanteng dumanon dyan sa nakamusaharong. Pero kung magayon, kung igwa ka mo ki natad-natad na may mga makahoy, yung sararom ka mo kang kahoy, mapresko lamang pag saharog man kaya, mainiton man. Yung magayon gararay, so magayon so makahoy mang gararay na may mga lugar adi. Pagyaong ka sa harong, nako, talagang siguradong madakol kenyan na bayadan ta sa kuryente ta, grabe. Nag-iirinit, nagbabaraga man nagadang electric fan. Sige po, alas 7:23 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Good morning po sa mga taga Barangay Bagatangki dyan sa Malinaw. Kay Mamlin San Juan, good morning. Pasalamatan na muna mga tugang mga kabayan ng sa tuyang mga katuwang sa programa. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kasama si Manny Moxea, boses na Mga tugang ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha no, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po permi. hahanapan sa bawat pamilya. Siringman mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burze. Programa nyo,
Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang bagong malinaw. Serbisyong totoo. Siyempre kasabay tama dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor, dyan si Stansya. Sa Pilipinong And siyempre mga tugang kasabay taman dyan si Board Member Attorney GIO Bungaw, sentong napasyon BM Carol Siga and Vic Siga Jr. sa problema ating hahanapan. Kasabay taman ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner kang kamuti pagkaaga. Show asin, reparo ang programa nyo. Maraming thank you po. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo. Halina't makinig tayo. Manimok siya sa umaga mo kumpleto. Aga na, Bicolandia! Oras na para magugma. Ala sige. Mag-urugma kamuta. Bisperas ko niya. Pagbangon Bisperas. daw, Bisperas ko niyan dyan sa Marirok. malinaw. Dyan sa Labnig kang malinaw. Tungkay bahan, broadcast, Daming may piyestahan sa aga, no? pirming O bata sa aga, may abiso ang Albay Electric Cooperative. maasipyo para sa gabo. Kaya lang man lang yan sa tabako, adi. May power interruption po sa aga. Hulbotana sa pagkaaga. May schedule power interruption sa aga tabi. Puon alas 8 nin aga. Skan ka totoo. Sundo alas 5 nin hapon. Dyan sa substation kang entire cover area of Tabaco Substation. Nako, Gusto bilog na tabako. Ang mga apektado yun po ang ayos gari piyesta man sa San Miguel sa aga. Not Ayo. integridad. O apuera sa na sa San Miguel Island. Sa mga munisipyo kang malilipot except databi sa Barangay Salvacion San Antonio Sulong, San Antonio Santicon. Tunay boses kan ka totoo. Sa Bakakay portion databi kang Barangay 1 to 14 poblasyon Sugod, Panarayon, Manmok siya. Hindi, Gubat, Ilawod, Gubat Iraya, Igang, Baklayon, Basud, Bayong Bayandong. To anal daw. Sa pa ini binisitahan, Basud, Mainland, San Pedro, Kahugutan, Pili Ilawod, Pili Iraya, and Banao, Danao, Banao. Ang rason databi installations of feeder metering. Kaya day po kikuryente sa aga alas 8 sundo alas 5 nin hapon ang gabos na area kang Tabaco City. So sa aga di kita kini magdarangugan. Biyernes yugo nindo yan bata ngaya may piyesta. Paano ngaya kini di kita kini maka video okay. Ma'am Lynn, di ba pag may mga piyestahan, kadakol-dakol at mga beridyokihan, kaliwat kanan ng ang ararkilahan ki bidyoki. Pag may piyesta, lalo na ngunyan na bisperas, masitap na yan kan mga bidyoki ninda. No, di, paano nga kayo ni mga salad, sa mga pang-dessert, tadayang kuryente sa aga, maparanos nga ito, di, nga hindi pumanos, ipakaon na nindo nga nal daw. O kaya i-advance na nindo ang pista nindo. Nganing sa aga, kung halimbawa dahing kuryente,
malingahuton iyan tamainiton, mag-swimming na sana ka mo. Yo, ayun pinakamaurag niya nagibuhon. Ang pigahanap mo niyan kang tawo, pag-aro kaning grabe ang init, pasiring naman sa mga karigusan. Kadakol lang niyan pati manan mga karigusan tadig jadi sa may eriyata. Apuyer kan sa mga gururangan ng karigusan, arugang amateur spring resort, talagang haluyo na yan. Pirang dekada naan. Pero tigdadarayo pa man giraray. Pero ngunyan, dakol na. Dakol na po sa mga naggiribo man kisadiri nindang resort. Sa mga barangay nga ni, guwanan mga resort. May mga private resort. Pag-arog kening summer, arog kening tag-init, kay puwan ta talaga na magbabad-babad kita permi sa tubig. Tadit mo sa nang hiro-iro ngunyan tabi mamlin. Iso sinang hinangon ka na. Para ngaya maluto ka, pag hiro-iro mo pa sana, pag-ubak mo pa sana kisibuyas bawang, mainito na. Inang hinangon ka na. O kaya sa mga electric fan, biyo mananggad na nag-aarantod. Nagbabaraga tabi ang mga electric fan ngunyan, and sigurado pagtapos kang bulan, alang kawon ang babayadan ta na naman sa kuryente. Iyo iyan. Dahil ka man niya magkuryente, dahil ka man niya mag-electric fan, gusto mo matigbak. Dahil po matindi ang init Okay, sige. Ang Tabaco City mga tugang, ang Tabaco City Police Station, maswerte kang Lunes baga, si Mayor Ray Bragais pigimbitaran duman sa Camp Crame. Sa Camp Crame ni PNP Chief Jose Melincio Nartatis. Ngunyan sa ginibong pag-uulay ni Mayor Ray tapos ni PNP Chief, kasud man interview ko si Mayor na hinapot siya ni PNP Chief kung ano ang may tatabang. Inot na bagang nagsurat si Mayor na naghahagad po sa PNP ki karagdagan na patrol car. Ang Tabaco baga dakulao naman. So pera na sa ng patrol car siguro dyan ang naggagarana na tigagamit sa pagpatrolya. So kaipuhan king dagdag na patrol car ang Tabaco PNP. And magayon ta, pagsabi ni Mayor Ray na kaipuhan mingaya tabi nin patrol car ang Tabaco PNP. Pinahaputulos da sa staff ni PNP Chief, may available kita dyan na patrol car brand new ngay igwa ngaya sir, di bigyan ang Tabaco, kaya matatawan kisarong patrol car na brand new Toyota Innova ang Tabaco City Police Station, and igwa pakiduang motorcycle, igwa pakiduang motor na itatao tabi ang PNP digdi po sa Tabaco Police Station. So karagdagan na naman ining magagamit kan sa tuyan mga kapulisan digi sa Tabaco para sa pagpatrolya. Dakulaon na tabag ang mga motor. Ang motor madali makaresponde, nakakalog sa mga oras kinita, bako arog kang patrol car. Nahiling ta dyan sa mga kapulisan kang Tabaco PNP na ang pigagamit nugad dindang service so sa indang saliring mga motor. Nahiling tabaga dyan, mahiling kitang may mga pulis naka-uniforme, nakasukbit kibadil. Nahiling ta dyan pag nagre-responde naka single motor, naka motorcycle, o kaya may kung matatandaan takan mga inot na simana o kaya bulan, tinawan mabaga ni Mayor Ray hali sa local government unit ka Tabaco, tinawan man tabi nin duwang unit nin motor ang Tabaco PNP. So ngunyan ang sabi ni Colonel Bibat kay Mayor Ray, nagapudada sa iya Sukrame, and sa Sabado
pipa pick up na duman. So patrol car na itatao tabi kang kamkrami pasiring dyan sa tabako PNP, tapos duwa tabi na motorcycle. O kaya may maduruman sa Manila para kuahon iya na patrol car para madara na digdi sa syudad kang tabako. O very good. So lakaw naging magayon so lakaw ni Mayor Ray kang Lunes kasudma naabot na minabalik pa sana si Mayor nauli pa sana hali po duman sa Metro Manila. So yan ang magayon na bareta na naging produktibo. So lakaw ni Mayor pasiring po duman sa Metro Manila kang nakaagi pong Lunes. Okay, sige. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano na tayo? Halato na ha, tagari may kita. Madali, tagari muna kita, ma-exit muna kita. Ha? Gari maamay muna kita magpaaram digdi sa programa ta. Digwa kita ki-importanting atindira nina. Asap na, kaipuhan mo na ngaya tabi na magpasiring digdi. Ma-undertime muna kita. Sa umaga, boses na alas 7:36 mga tugang oras niya andara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. na may Madali po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sumaga naghahanap tabi ki dorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. sayaw ng Siring man ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ratiglen Daong Bongao, malasakit, City Councilor Riner Burse, tagapagtangina, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, BBC President Cap Art Abela, botana Cap Susan Nabor kang instansya. ng pag-asa. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan si BM Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Big Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Uy, paaram na tabi muna ako ha. Sir, Paaram na po muna sa indong lingkod sa pangaran po yan ni GM Maestro nila doon. tumulong Kasabay man dyan si SM Sir Tony. siya ang Sa indo po gabos mga tugang mga parantabay. Paaram na po muna ako ha. siya para sa mas Ma-under time muna tabi ako mamalulim ta may importanteng lulunadon. may Papa Dong, good morning. malasa Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman ha. Nabawi na lang kita sa aga. paglingkod. Adios amigos. Dumo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit
huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.